maglalaban sa upper bracket finals, Team Zero tsaka Azurina. Kung sino manalo doon, qualified na. Qualification match. And kanina nga, yung kinas nila, yung LGD, lalaglag sa baba. And ito nga, kung sino mananalo dito, Jay, yun yung mga kalaban ng Team Turtle and Spiky. Yes, and syempre, pagdating sa matchup na to, no, liamado mga sir, yung Team Turtle, Chalice with the position 1, and Somnus nga, no, silang dalawa dito yung top 2 players ng Team Turtles. So, Weaver Perspect para sa Team Turtles, and Spiky Gaming naman mga sir, they have the Clockwork. SOP is open. Sa mga nagtatanong sa ano, Team Turtles, ano to? Way back LGD to, yung, ito si Somnus, si Chalice, yung carry nga rito, yung mga support nila. Yep. Tignan nga natin yung full ano nila. Si Planet, yung support nila. Diba? Bobo ko rin eh. Dito na lang. Ayun. Planet, tsaka yung, ito yung post 5 nila, hindi Chinese yung name eh. Ito naman yung Spiky, nakas na rin natin to, Jay eh, no? Medyo pumalag naman sila. Diba? Yung, sila Xiao Yu yan, sila Xiao Yu. Sila Xiao Yu. Sila Hara. Si, Yung kinas namin ni Boss Oway, 2-0 lang yan against Underdog. Yeah. Puro 2-0, no? Yung first round ng lower bracket. Lower bracket, lahat 2-0 yan. Lahat 2-0. Tapos ngayon naman, lahat ng naging laro sa upper bracket, semis, 2-1 actually, lahat umabot ng game number 3. And so, shoutout sa mga tropa natin dyan. Ano? Maulang hapon ba? Hindi naman, eh, no? Mainit nga eh. Mainit kanina eh. So, shoutout sa mga tropa natin sa Facebook, YouTube, Twitch, and Kick. So, ito nga, Weaver, Willow. Pwedeng potential to support na yun, pero Templar, nakalusot. I'm expecting na mag-ESF sila dito. Pero they went for Templar Assassin and then potential position 4 na siguro yung iti-take nila dito, I guess. So, bluff pick dito ng Team Turtle is yung Weaver. Diba? Yes, hindi mo pa sure kung carry or support eh. Pero mangyayari, pag sinuport nila yan, may rest ka yung 5. Pwede rin naman post 5 yung Weaver eh. Uno na yata, no? O magpa-post 5 yung Weaver? Oo, pwede naman post 5 Weaver. Ginagawa way back nun, si Skim, favorite din yun. Post 5 Weaver eh. Yung kalaban ng X eh, punyeta yun, 3-2 malala. Nag-GG agad, kaya pa naman. Yun lang. Eh, wala. Baka talo na daw kasi talaga. So, ito yung most bans dito sa ating China region. Ayun, no? Templar, Phoenix, SF, LS, tsaka Cloud. Nangunguna, kaya kinuha agad dito ng Spiky Gaming. 23 bans. Diba? And ilang best na pick? Muerta, support. Okay. Possible. Position 4 or Spiky Gaming. Let's see kung ano yung magiging answer nga po dito ng Team Turtle. Hello, magkasunod na pick. So, dito natin ma-determine ano ba magiging role kung sakali ng Weaver or pwedeng hindi pa muna nila i-give. Take sila dito ng offlane and potential mid, I guess. Pwedeng carry nga muna eh. Carry offlane. Pwede. Ayan, shoutout sa iyo dyan, Boss Archie. Ayan, lagi nakatutok yan. Pwedeng offlane na to muna for and hero ni Chalice. Tapos last pick nila siguro, hero ni Somnus. Carry siguro. Chalice siguro na hero yung ila last pick. Kasi para mabluff nilang Weaver. So mid and offlane kung sakali. Yung iti-take. Hanap yung background niya. Oo. May naglilinis pa ng kwarto niya. Panis. Chalice, di ba dating offlane? Yes po, guys. Oo, dating offlane ng LGD. Sa mga batak na offlaners ng LGD. Offlane nga muna. Hero niyang Centaur. Maganda. Pang ating kasama ng Mereshka. Tapos mag-mid. Pang-engage at disengage. Siyempre with the Stampede. Tsaka lakas na ng combo na yan, Jay. Pag yan Centaur Willow, alam mo na yan eh. So Care Weaver na Care nga sila. Care Weaver na nga sila rito. Hindi na nila tinago pa, no? Oo. Nag-Ogre Position 5 sila. So doon yung buff ng Ogre Magi dito kung sakali. Pinay daw yan naglilinis. Malay mo. Sobrang stereotype eh. Oo, malay mo. Pinay. Malay mo. So, anong sasagot nila rito? Pwedeng offlane muna. Kasi kita mo naman yan eh. Oo, kasi kita mo na yung Weaver carry. Diba? Pwede mo nang counterin. Mid and carry lang naman mag-end up si Templar eh. So, offlane nga muna siguro yun. Pwedeng makasama ni Muerta. So, they will choose Night Stalker, mga sir. Night Stalker, okay. Magandang clip. So, ang dami nilang silence dito, ha. Yung peer, crippling peer ni NS, yung the calling na itong si Muerta. So, without BKB, lalo mga Willow, Weaver, diba? Sobrang, lalo si Weaver, carry ka. Isa sa mga annoying sa hero mo, eh. Mga ganyang opponent, eh. Grabe naman si Chalice, ha. Pink na pink ang headset. Ayun, oh. Kita nyo naman. Chalice, man. Ba, K-pop si, ano? Ba, may K-pop idol si, ano, no? Oo. Si Somnus. Pwede. Very girly. Or baka sa jowa niya siguro, yan. Boss, di kuruto muna si boss. Sa Southeast Asia na kami, tsaka Western. Doon na kami magkukurutan. Dito, wala eh. Ang hirap. Pause muna sa 400 yung utang niya sa akin. Uy, huwag nagdagan. 400 naman kasi talaga dapat yun. Hindi ka naman nakakill sa Counter-Strike. Hindi na pumayag, eh. Hindi na, alam mo yan. Alam mo yan. Alam mo yan, na 200 lang. Tingnan mo. 400. 400, tama ka na. Bili ka. 200 o 300, doon lang. Sa dalawang yun. 300. Galing ka, biglang 300 ah. Biglang 300, dapat 400 talaga dapat si yun. Si Dibero, 80 WXE points sa YouTube. Kapon, 66 nung huli ko siya nakita. Ay, so hindi nyo napalago. Wager close daw ba, direct? Nag-close na yung wager? Nag-close na po, mga boss. Oo, na-late kayo, eh. Oo. Sa ano na lang, after first 10 kills, maglalabas naman ulit tayo, eh. Hindi na ba na-ban si Xiao Yu? Ano yun, change name lang sa MDR? Hindi naman siya nasama sa ban, eh. Pwedeng hindi siya nasama. Oo, hindi naman nasama si Xiao Yu, guys. Kasi kung na-ban siya, umpisa pa lang hindi na makakalaro yan, eh. Legit, tsaka mahigpit din sa China din pagdating sa mga ban na players, no? Tingnan natin. So, ODSF, yun nga, sa late round pa naban sa SF dito. I'm expecting talaga iti-take na ng Spiky Gaming yung Shadowfiend, eh. Pero hindi nila tinok yung gamble. May Templar ka kasi, nag-IP ka Templar. Flex din kasi yan. Pwede mo yung mid, pwede mo yung carry. So, much better na let go mo na rin yung SF. Tsaka SF. Pero still, binan pa rin dito nga nung Team Turtle, respect diba? Lang. Respect lang din for Team Turtle. And Chalice, knowing Somnus, ano yung mga besiro niya rito? Wala yung Storm, isa sa mga besiro niya. Pak, Queen of Pain. Tingin ko, Queen of Pain to. Ilawas mo na Somnus, isa sa mga favorite na player ko na gumamit ng Queen of Pain. Nakaraka pa nag-request ng Queen of Pain. Kaya nga, eh. Siyempre, pili tayo, pare. Ano naman yun, nasa dugo yung Queen of Pain, eh. Pares yata ng headset si, ano, no? Somnus, tsaka si Queen. Hindi naman pares. Pares lang na may... Ano, may pusa sa taas. Oo. Hindi, baka magkaiba lang nga lang ng color. Magkaiba ng color. Tsaka syempre, baka magkaiba ng brand. Maraming mga brand na ano, eh. May mga, pag ganun. Oo, pag ganun. May gumamit na ba ng faceless boy dito sa qualifiers? May nakita na ba tayo? Wala pa ako nakas, eh. So, for me, wala pa. Kami ni Jay, wala pa. Wala pa kami nakakas. Ayun, Zeus ban. Very nice. Surprisingly, Zeus, no? Huli pa na nababan. Yun na, except Zeus na very high pick. Hindi, ibig sabihin lang. Mga nakaraan. May mas high priority sila compare sa mga ganyang heroes. Katulad yan, yung mga support. Kasi para sa akin, mas okay din yung mga high pick support, eh. Yun, Lesh is also banned. Then take sila dito ng Ember Spirit. Then hinaskaran, wala nang paligoy-ligoy. Tingnan mo Somnus, oh. Pag ito, siguro pag high pick at pag high pick nila ng Ember, Huskar, gumano na agad siya, eh. Bilis ng sagot, eh. Bilis lang, eh. Game on, Team Turtle, guys. Wala nang plegoy-legoy pa dito. Let's go, Team Turtle. Hinaskara na agad, eh. Tapos, bloodlust. Lagyan mo direct kahit mababa lang tama. Team Turtle, lapagan mo all in. Game 1. Kano ba odds? Kahit 1.40, 1.30 yan. Easy money na yan. Yun, oh, wala. Ayun, sa taas. Ayun, Turtle, Spiky. Yan. Map 1. 17 lang? Wala ka mapapala dyan. Baba mo, baba. Sa kills. Handicap tayo. Handicap sa kills. Wala rin handicap. Yun na lang godlike, oh. Yung godlike na lang. Wala. Iba yan, eh. Wala. Pass tayo sa akin. Hindi. Godlike. Tayo may godlike. Direct. Yan. Yes, no. Taka lang. No. Ay, yes. Yes yan. Yes. 3H lang. 3H lang. Yes, lang. Sabi ni Somnus, Huskar pick easy. Yun nga, eh. Walang ano, guys. Ember pa katapat. Halos parang walang 5 seconds yung ano, pagitan. Pag pick at pag pick ng Ember, 3 seconds lang ata. Huskar, ganoon agad eh. Yun naman din talaga yung pahirap ba, sa linong... Hindi, baka kasi plano ng Turtle dito, no matter na kahit anong ipik nila, mag-Huskar sila? Talaga. Yun talaga yun. Inisip na rin nila siguro, no? Tapos napaganda pa, since yun din yung sa mga pahirap sa Ember Spirit, diba? Yung mga ganong matchup. Yes. So, game number 1 ng ating third series, lower bracket. Ito guys, sobrang crucial kasi kung kanina yung dalawang series na nagdaan, G2IG versus Team Zero, nanalo dun Team Zero, laglag yung G2IG sa lower bracket. LGD naman and Azurina nanalo 2-1 din yun. At LGD nilaglag. Dito sa series na to, Julius, pag natalo ka, laglag ka na eh. Tapos na. Lower bracket na to, hindi naman to upper bracket na may meron ka pa second chance. Hindi laglag, tanggal na. Hindi, laglag lang ha, tanggal na. Oh, ito, ang laglag ito eh, yung sa upper bracket eh, yung may chance na parang laglag lang eh. Ayun, Spider-Man. Yung Spider-Pahardo ah. Spider-Pahardo. Spider-Pahardo. So, game time na nga tayo dito guys. Ano kinuman talent ni, ano, yung Ogre? Yun, tignan natin. Yung ano, yung dalawa ulo. Ang tawag dyan, twin. Kung tawagin yung twin eh. Twin? Oo, twin. Ito kinuha niya, learning curve. Learning curve. Level requirement. Kung tawagin nga ay? Double. Twin nga, twin. Double head. Double head na lang. Twin. So, level requirement of spell and talent reduced by 1. You get 0 ability points at level 1 and 3 ability points at level 2. Ah, okay. All in daw, Spiky. Eh, na-shoutout sa mga nag-yolo sa Spiky. Tasang odds eh. Grabe kaya yung odds. Kaya daw yan, Spiky Game 1. Ayun, no? Shoutout sa mga nag-yolo, ha? Let's see kung paano nila lalaroin to. Promising din yung performance ng Spiky. Yun, nakasalalay din kasi kay Xiao Yu. Yung last time na kinas natin, Jay, pag maganda yung lane ni Xiao Yu, diba, nagiging smooth yung galaw ng Spiky. So, tingnan natin kung ano mangyayari dito. Ayun, shoutout kay K7. Pumaldo daw siya. Congrats sa'yo, boss. Paldo Natex. Solid daw eh, puro daw parlay, nakadehado. Ayan. Plus 10 kills, Spiky, kahit di na manalo. Yun naman, nag-plus 10 kills. Oo, yun ang masarap. Diba, handicap lang. Yan, so, sa simula, mas mabebetan nyo kasi agad yan guys eh, kaya... Somnus na ganun siya rito ah, second skill. Madalas kasi first skill nilalagyan eh, pang secure mo kasi ng range yun. Ang pinili dito ni Somnus, makipag-ano talaga. Makipagbulihan. Pero hindi pa ganun kasi kasakit yan eh. Yung Burning Spear, level 1, hindi mo paramdam yan eh. Pero since nag-triple gauntlet din kasi siya, parang gusto niya agad yung early pressure eh, no? So yun nga, mga level 3. Yan, 3 ramdam. Ayan, 3 ramdam mo na yan. Doon mo na ramdam siguro. For sure. Ramdam mo na talaga yan. So kahit paano naman, palag-palag pa rito yung Ember Spirit ni XWY, ano? Ayan na. At magkampi-kampi na sila, XWY, KY, XY, sino pa ba? Daming ganun eh, daming ganung names eh. Sa China kasi, almost ano lang eh, magkakatunog eh, no? Magkakatunog yung pangalan eh. Si Ice. Tatlo yun, Ice. Tatlo yun. Dalawang Chinese, tapos isang Singaporean, no? Dalawa, yung Ice, ano rin yun? Yeah, Chinese. Hindi, may... Singaporean? Oo, may Singaporean din. Ah, Malaysian. Di bali Malaysian, Chinese, tapos... Singaporean. Iba-iba eh, no? Ayun, si PWY, si DY. Diba? Puro may Y eh. Si S3C. XM. Ano, sama mo na si YU Smile. Oo, YU Smile. Lahat na ng ano. Lahat na may Y. Why you do that to me? So, maagang gabi nga yung pinili dito din ng Night Stalker. Matik yan naman eh. Mag-reverse volley yung ano natin, umpisa ng Dota. Imbis na umaga, gabi. Magsisimula yung laro natin, ano. Kasi ang pointless din naman, kung ang pipiliin mo din, hindi yun. Di ba? Sayang lang. Sayang lang talaga. Yun din eh. Yun nga yung advantage mo eh. Siyempre, level 1 gabi agad, di ba? Tapos, hindi mo pipiliin, di ba? Hindi mo mapipiliin. Doon nga madalas kaya hindi napipick si NS eh. Dahil nga, ang hinaan niya, di ba, sa laning stage, hintay mo pa mag 5 minutes. Bago ka makapalag. Yung first night time, no? So, bali, ang second night time natin dito, eh, 10 minutes. Ayan. Magsisimula. Yun, pwede na yun. Kasi nakapag-secured ka na ng first item mo ng ganong oras, eh, time frame. Eh. True. Pwede rin kayo pumereasure ng push. Unlike dun sa second night time na nangyayari, 15 minutes, diba? Yan yung game natin, very stagnant lang. so far, ano lang ito eh, kanya-kanya kuha muna ng mga levels. Kung may magkapatay man, siguro sobrang pilit na. Or may na, ano, may na-out position siguro. Pero I'm surprised na yung Huskar dito, napapalagyan siya ng Ember. Tama naman, no? 16 and 2/3 of assets. Planet. Pero mukhang kailangan niya ng umalis sa lane. Dead planet. Yun lang masabi ko. Natin. Hindi naman magre-react yung Huskar, so this could be first blood and kagandahan dun kay Ember Spirit naman mapupunta, no? Tingin ko pagkakuha ng bounty, nag-TP out na agad siya. And syempre, Julius. That first blood, natin sa atin ng 1xbet. Mas pinalaki, mas pinabusog na welcome bonus up to 12,000 PHP. Basta gamitin na yung promo code namin na Kuyanik, all caps, and mag-message lang sa Kuyanik page. O nga pala, ang ating ano, bago mag-start, alam mo na yan, direct. Teka lang, pinapatay kasi si Yang dito. And right now, ito yung magandang laning for Spiky Gaming para makapalag sila dito sa Team Turtle. Yang without PH. Yang without PH. Direct, punasan mo na. Pakipunasan na yan. Hindi pwedeng mag-start ang araw ko na hindi yan. Yan, punasan mo. Op, medyo half shake lang. Shoutout kay Kuya Dick. Bukas daw, nandito na yan. Andito na siya? Sabi ng kapatid. Diba kanina? Sabi ng kapatid kanina. Di, ano meron na pag nandito na si Kenny? Hindi, ako naman. Ikaw naman. Balihan mo na. Babalihan natin niya. Pag di tayo pinabahali, balihan na natin. Sure Game 3. Turtle vs. Spiky. Tayaan niya na over 2.5. Sure win, Jules, if we trust. Ang palipa rin na yan. Eh, isa pa to eh. Huwag, mamaya na. Bakit? Medyo salam eh. Medyo salam ba si Kimu TV? Nanalo na ba si Kimu TV? Sa MMA, hindi siya makalaro kagabi lag. Kaya nga maaga rin umuwi, diba? Lag nung internet. Ingin pag MMA. Buti na lang, plano ko pa naman mag-counter-strike sana. Hindi ka rin makakalaro, nandun si Pancho eh. Hindi, sa taas. Wala naman ang coverage na eh. Sa bagay, sa taas. Pwede kang maglaro doon. Maganda naman kinas niyo, 3-2-2 eh. Kaya nga, grabe kayo yung question na doon. Easy game? 2-0 na ba agad doon? Hindi ko alam eh. Ibang, guys ha, yung stream bin natin, ano po yun, rest tournament. Southeast Asia na mga teams. Nandun yung XE, Neon. Sino pa ba yung mga nandun na team? So mga Southeast Asia guys, kung gusto nyo mapanood, meron tayo sa stream. Ito nga, sabi ni Kimu TV, sarap ng cast namin, 4K gold lead. Second tower pa lang, GG na. Okay nga dun, boss Kimu TV, boss baby. Swerte, sabi ko kasi, swerte sa gas, mahalo sa MMR. Okay na yun. Nag-times 250 multiplier, walang pa-season. Ewan ko lang ha. Ewan ko lang, pero ito, delikado si Hara. And tamis ng unang tikim naman to for Team Turtle. That's Hara down. Ogre Magi nga lang yung makakuha ng kill. Ganda nung ano eh, TP backup doon ni Willow eh. Kung may earth shaker daw, may half shaker. May half shaker. Hinap shake eh. Hinap shake ko ka no. Na-half shake nga ni Kuyanik yun, boss, no? Ganda nga ng tirada mo doon, boss Kerry. Uy, binabato-bato si Somnus. Uy! Sabi ni Somnus, ano yan? Bili ko mo ng ano ah? Nang? Cookie. Bili siya ng cookie rito eh. Cookie-cookie lang. Pero ang hirap na lumain kasi yun nga, humay level na rin dito. Level, tsaka, tara mo. Tsaka mas gusto mo na lang na huwag ka mamatay dito. Yun ang pinadabis eh. Recipe na lang oh. Yun na lang yan. Armlet na. Armlet na. Paano ko nalalane dyan sa isang Huskar? Wala mo nang abandon ship. Okay, hintay mo na lang mag-ready si Somnus. Yun na lang. And kailangan mag-ingat. Level 6 na din to eh. Ember, wala pa siyang remnant. So, isang maling galaw niya rito, pwede na siyang tarakan ni Somnus, di ba? Yun pa malupit. Pag Huskar ka, mababypass mo kasi yung tore nang hindi ka tinitira eh, di ba? Huwag lang right-click yung gagawin mo habang naka-on yung second skill. Level 7 na nga rito yung Huskar. Di na yung mas uunahin mo. So pagdating naman sa Wisdom Rune, no contest. Late makukuha ng Team Turtle. Sa top lane. And very early naman for Spiky Gaming nga dito. Kung tutusin, swerte pa nga ito sa Ember, naka-first blood G. Kung dito naka-first blood, mas baon to. Sa limot. Oo, sa limot. Pero mo, taas din na level niya. 6 na siya eh. Totoo. Isang level lang ang gap niya kay Huskar, pwede na yan. Siguro nga factor dun yung sabi mong, kung hindi agad burning arrow, yung tinake. Baka iba yung usapan, ano? Mas durog yun, tingin ko. Pag ganon? Oo, first kill ka na siya madalas. Pero wala kasi plano si Somnus, eh. Tala mo. Ito ko naman si Huskar kasi nga, Jay. Sila Mugi ang di na naglaro ngayon, no? Si Huskar kasi nga, tinanggal na yung mana. Yung pinili niyang pasit dito. Tala mo, oh. Tala mo, wala siyang mana. Wala siyang mana, ano na lang talaga yan. Tier 1 tower. Pwedeng ma-take down, and right now, Ogre Magi na-fear siya dito. Medyo bumalik ng konti, pero pinagtutuunan ng pansin kasi ng Team Turtle is to push. Stampede, I think, ginamit para evil na mga takas nga dito, no? Yung Ogre Magi, pero yun nga, na-deny din yung tower, Julius. Ang kinuwang paset dito ni Somnus, yung Bloodbath. So, life break. Parehas life break eh. Also slow enemies in radius around the target. Splash radius 500. Ayun na. Ayun o. Unang patay kikim talaga. Nasampulan mga sir dito yung Night Stalker. Kalungkutan doon. Daytime nangyari. Pwede pang i-push ha. Crazy attack speed to for Huskar since mababladless din kasi siya dito, Julius. Grabe nga attack speed mamaya. Tapos ito si Centauri. Isang beses lang namatay yun sa top lane Ano, napag-glip na din sila agad. Wala, i-armlet niya lang din kasi yan eh. Pero tanda mo, maraming tumatang sa armlet. Ito imposible eh, kasi kitang-kita mo yung ano eh. Kitang-kita mo yung hit sa'yo ng tower. Pero muntik na kung na-deadshot. Unless ma-deadshot ni, yun nga, Marcy. Marcy Muerta. Muerta pala, Marcy tuloy. Marcy, nagulat ako. Magkatuloy, sounds like eh. Marcy Muerta eh. Marcy Muerta. Kaya ba over 45 frags? I don't know, feeling ko hindi. Nahirapan kumuha ng kill Spike eh. Dapat po patay parehas eh. Dapat to dikit. Oo. Pag dikit, ayun, masabi natin over 45. Kasi pag naging... Kailangan papalag sa kill yung Spike. Like this. Iyang delikado, pero good hoop stomp. And eto na yung Huskar. Paano mo tutulak ngayon yan? Wala na. Ilista mo na, Baby Jega. Isuko mo na ang buhay mo pag na ganun ka, pag na life break ka ni, ano, ni Huskar. Ganun na lagi gagawin ni Somnus and sobrang efficient ng movement ha. After taking down tier 1 tower sa middle lane, switch sa bottom lane, killing the Balanar, tapos switch dito sa top lane, killing the Clockwork, and ewan ko lang kung ititake ba nila yung torre, hindi naman. Hindi naman na. Ito yung pangit lang sa Huskar, feel ko. Maganda yung Halberd kasi single target kalaban mo, pero at the same time, wala kasi status resist yan, G. Compare dati, diba? Hindi na yung kagaya before, yun nga, yung status resist yung hinabol mo. Oo, hinabol mo eh. Status resist, sa SNY mo na lang talaga siya makukuha eh, wala na dyan eh. Kaya nga yung inisip ko, SMA ba siya eh. Pero tingin ko worth it pa rin naman since Templar naman kasi yung kalaban. So, Ox pa din. Nandun pa rin naman yung miss eh. Diba? So, maganda pa rin. Pero si Ember, like, magiging kapalit is yung Ember Spirit. Hindi magandang trade-off para sa side ng ano. Hindi pa nga tapos actually dahil may pinipitas pa rin si Planet. This is gonna be a solo kill for the Mereshka. And now, top lane naman. Bugaw lang, no? Di papayag si Im na ano eh, na makuha din small cap eh. And ito, na-foresee ang bumili na tatlong bracer tapos blade mill. Pero, all goods in the world pa rin kasi si Centaur. Isang beses pa lang namamatay yun. Ito yung kawawa. Si Xiao Yu. Siya yung dapat nag-own sa early. G, NSK, yan ang trabaho mo eh. And ngayon, second night time, pwedeng dun mo siya mahingan. Pero since nag-online din kasi agad yung Huskar, parang ang hirap to make ng gamble. Ito sa top lane, tingin ko wala na repunish to, yung Centaur. 4 to 5 heroes yung kailangan para ma-take down mo si Huskar dito. Unless low HP sa sobra, yung tipong naka-armlet type na maga. Bessel, kailangan nila rito, Bessel. Bessel is the key para sa Spikey. Eh pero kung mag-ano pa rin siya dyan, like for example, mag-SNY pa din, tingin mo. Pangit eh, no? Ags na yata next dyan? O BKB pa rin. BKB pa rin. Daming silence eh. And eto, sumubok. Inutusan mo kasi Julius eh. Next Stalker tuloy, humagod mga sir. Right now, Somnus. May inabot ba? TP away. Night Stalker yung may iwan. Planet, nagamit na rin yung Bramble Maze. So no chance to catch this Night Stalker na Dark Ascension. Fail attempt for Spikey. Okay lang, na-force nila yung Dark Ascension dito. Then top lane, slowly. Yang kaya ba to? Ayun, nagpa-stampede. Masasaksak pare. Masasaksak na. Ayun na, sinaksak. Sinaksak patalikod. Kung simpleng lambing, hindi ka malambing ng taga-tundo, eh, huwag ka magtatampo, di ba? Ayun, sinaksak patalikod eh. Saksak patalikod eh. Saksak patalikod eh. Saksak patalikod. Lambing lang yun. Lambing lang yun. So, ito nga, tuloy-tuloy yung kanyang... Physical touch kasi ang love language ni ano eh. Ni Huskar eh. Pag na-life break ka, aking ka. Yo, ganun lang. Ganun ka simple. Pag na-life break kita, aking ka. Pag na-life break ka, aking ka. So, for Night Stalker, Echo Saber yung item niya. Alright. Sabay mo, take down nila yung Tori dito. Mukhang pababayaan naman na ng Team Turtle. Wala na. Hindi naman na worth it to para depensa pa. Okay na yung give mo rin yan. Nag-aagawan pa sa Tori ah. Parang sa nag-gamer lang eh. Pero ito, almost deso na si ano ah. Si Templar. Kaya paano naman, may firm sila eh. Nakakasabay yung Templar, even though, I mean, na-push yung tower niya nga dun sa taas. Atake siya rito ng mga jungles, ano. Si Weaver, delikado. So, there's the Ignite Weaver. Actually, hindi nga delikado yan. Hindi na nga niya tinimelapse. Ayun, tinimelapse pa rin. Para at least mabalik yung nawala at nasayang na buhay ng a little bit. Uy. Kala ko, desidido yung Ember dun eh. Ang daming galaw eh, no? May nabawas na sa armor niya. Umabot na sa puntong nag-negative. Ayun! Pag na-life break ka, aking ka, yun aking ka. Kahit iwan na nga eh. Wala na. Patay na. Pa? Sinurbol pa rin, ano? Tapos malupit pa niya, nababladlas. Ano na lang, talisman of evasion na lang para sa kanya para makompleto yung halberd. Sobrang nagiging... Pag nagtuloy-tuloy ito, walk in a park. Para sa Team Turtle, diba? Oh. Tsaka hindi sinabi mo naman, diba? Umpisa pa lang na talagang very one-sided to, Jay. Ganun na nga. Tapos ito, dagger blade build na si ano, siya. Tahimik lang sa umpisa. Tatlo bracer, nakakompleto na, ano. Minsan, napapaisip, dalawa lang, tapos magbuboots na ako. Pero ngayon... Di depende mo kasi kalaban. Dito kasi, katapat mo, Templar, kailangan mo ng regen eh. Kawawa ka eh. And yun nga, nakabase na rin sa strength niya dito, yung kanyang movement speed. And eto na naman, nakawala naman. Somnus, nakawala naman siya at least, ano. Alam niya na eh, sabi niya, ayoko nang mapasayo pa. Yuri, sabi niya, ayoko na itong regen. Sa inyo yan. O ano dyan? Allergic si Huskar dyan eh. Kasi mas gusto niyang mag-ash eh. Pag mas bawas ka, mas gusto mo yung attack speed dito. Yun ang habol mo pag Huskar ka. Hindi yung... May remnant pa kaya? I feel like wala eh. Pero si Muerta yung makikita nila dito. So that's a dead Muerta. Mega kill strike for Somnus. Tuloy-tuloy. Yung penetration nga dito nung Team Turtle. Tingin mo pang Roshan na to? Pwede. Actually, evasion completed. Parang kahit armlet nga lang, laban na sa Roshan yan si Huskar. Basta may teammate, ha? Tingin ko wala kang presentor. Oo, para may tatangki pa din. May tatangki pa rin. Minsan kasi, baliw din si Roshan eh. Kahit nag-armlet toggle ka, pag na-stang ka tuloy-tuloy. Yung bash. Yun yung nakakainis kay Roshan eh. Si Chip, nadali dun si Chip eh, di ba? Marami na nadali dun. Si Yowie din. Si Yowie, nadali din. Yowie, nadali din. Ano qualifiers binilaro nila? Ewan ko yung kayo. Uy, crucial yun eh. Crucial nga yun. Lamang sila nun eh. Tapos namatay siya sa Roshan. Nakuha nung kalaban yung AG. Dahil doon kasi nagka-idea yung kalaban. Oo. Hindi ko alam kung hindi tayo nagkakasano tayo ba? Hindi tayo. Pero nanonood tayo nun. Parang godlike na yan bro ah. Para kuha na yung 3H. Yun nga eh. Yes, godlike lang. Yes lang sa mundong to. Titignan niya lang eh. Ayaw niyo kasi tumingin ng pala nun yun eh. Buti nilagay pa yun no? And Huskar, baka naman. Alam mo na. Lista mo na. Lista mo na yan. Lista mo na Baby Jego, gano'n. Oo nga, si Baby Jego. Kamusta na si Baby Jego? Kamusta na kaya si Baby Jego? Minsan, nanonood-nood si Baby Jego eh. Minsan, napapapim si Baby Jego. Oo. Magsisin ng kanyang kantahan. Oo, yan. Sabi niya, nandito yung may mga idol sa inyo. Asan ba kayo? Yun yung chat niya nakaraan eh. Eh, di ba nakayo naman yan natin? Pero ito, speaking of Roshan, Jay, ayun na nga. Matitake na. Eh, Albert na rin. Sobrang agang timing. 15 blacklist daw kalaban nila Yowie noon. Ito na. Bigay mo kay Huskar, pare! Bigay mo kay Huskar. Uy, yung hookshot di kumonek, pero... Nabuhay pa ba? Nabuhay pa! Nabuhay pa yung Ember Spirit, mga sir. Nabuhay pa nga yung Ember dito, kapalit ng... Wala pala Huskar doon. Walang Huskar doon eh. Tapos ano na lang, ayun. Ikaw na lang. Yan, walang nyo agawin pa. Ay, hindi makapag-tipi. Madaya yung last kill ni Muerte. Kailangan nakaano ka dyan eh. Anong, brooch. Faded brooch? Revenant. Ayan. Ayusin mo kasi, dalawa yung brooch eh. Eh, favorite pa yung brooch na yan eh. May brooch ka ha? Brooch na yan ha. Pero ito, umaga. Wala rin Dark Ascension. Hindi sila makakalaban. Agrims na magiging next item. Ito talaga, pag na-life break ka, literal, aking ka. Harap ka na. Harap na po. Yung sabi ko sa'yo, mag-ags before BKB, bago BKB. Hindi, owning kasi. Parang siguro, iniisip din sa Somnus na... Why not mag-ready, no? Oo, mag-ready muna ako. Parang okay naman nata mag-ready. Pero yung Templar, surprisingly, top network yan. So, yun naman yung bubuhat. Tambak na to kung tutuusin, kung di lang ganyan kayaman yung Templar. Oh, si Templar na lang bubuhat buti siya, eh. Hindi siya naiinip dito. Alam niyang gulpe yung kalaban. Kung sasabay pa ako, baka mawala na ng pag-asa. So, ipaparm ko na lang. Tsaka yun, ang galing niya umiwas kanina pa, ano? Iwas-iwas yung galawan dito ni Templar, eh. So, ngayon, magtitake ng objective kung ayaw din pumalag ng Spiky. Right now, Chalice. Ano bang item ni Chalice? Ito, pwede ito. Split push na lang. Maelstrom na, eh. Ayan na. Kaso nakita. Dagger in. Hope stomp. Dead. XWY. Eh, si Templar dito. Tago ka na dyan, my friend. Huwag kang hihinga, Templar. And ito nga, no, ngayon natin nakita sa China region yung nauuso na Crimson Guard. Ang tagal walang Crimson Guard, Julius. ilang buwan, parang kalahating taon. Walang bubuo, no? Walang bubuo ng Crimson Guard. Kahit puro physical yung kalaban mo, no? Dito kasi, applicable yung Crimson. Templar, NS, Ember. Hindi, tsaka bukod sa applicable, dito talaga madalas nang binubuo yung Crimson Guard. Oo, sa China, no? Crimson Guard is back, mga sir. And first 10 kills nga, nakuha na rito ng Team Turtle. And direct, maglabas ka na ulit ng ating another wager para sa mga tropa. Ano na lang, mga siguro over under 34. Ayan, over under 34. Mababa yun. Mga 35 naman. 35? Oo, 35. Sige, 35 daw direct. Hindi na ba binabanggard siya? Ay, Dota 1, binabanggard. Pwede naman kung gusto mo, no? Okay. Hindi naman bawal. Alam mo sila bawal eh. Feeling ko okay pa rin naman, pero siguro hindi ganun siya magiging... Sobrang sulit. Sulit kapag ka-pressure ka. Makunat ka lang, ganun. Eh, gusto mo kasi pag Huskar, nababawas ang buhay mo. Kaya nga Armlet yung build ng Huskar. Kasi pag in-upgrade, ginamit mo yung Armlet, yung HP mo, buwabawas. Yes. Wala kasi magagawa pag Halberd eh. Kung unless may skill ka na lang dito na pantapat sa kanya. Game on winner. Game on winner pa din sa mundong ito. One-sided, game on winner. Wala talaga mapapalalunan sila. Wala mapapalalunan ng wager yung tropahan dyan. O pwedeng yumolo na lang kayo si Spiky. Akin dyan, yung 10 WXE points ko, i-Spiky ko na lang. Comeback ba yan? Comeback ba yan? Comeback daw, sabi ni Derek, guys. Kung itong sabagong, pag comeback pa yan, ewan ko lang. Hirap na labahan sa clash na itong ano eh. Hakot mga WXE points ng tropahan dyan pagka nanalo pa Spiky dito, no? Yung 50 WXE points mo, magiging 500 yun. Badi lang. Lalo kung konti lang ay nagbit, no? Hindi, kung tumodo ka, hindi. Ako pa rin, magti-Team Turtle pa rin ako dyan kahit anong mangyari. Mga 500 WXE points. Ayun na setup. Fun! There's gonna be the TP. Terrorize is also there. Bramble Maze as well. No chance to survive. Yun yata yung first time na mabibigyan si Mim, no? Unang death niya dito na napitas siya. Kakonpitig kasi siya. May dagger siya. Hindi niya alam. May ulsa rito si ano. Ayos ka yun, no? Unang death niya na napitas siya. Hindi, namag-isa siya. Namag-isa siya. Ah, namag-isa siya. Sabi namag-isa siya. Unang dead dyan na napita siya. Magulo ka nun. Bigyan kita rin chance sa mundong ito. Bakit sabi... Ay, hindi. Kanina pa ito eh. Sa kick. So, tingin ko, para maka-comeback yung ano, kailangan ano to. Paliparin. Kailangan paliparin. Paliparin mo na. Paliparin mo. Direct, paliparin mo na. Fly. Fly high. Butterfly. Si Fly. Ayun na. Lumipad na. Execration Fly. Oo. Exifly yan eh. Oo. Exifly. Fly, execution. Si Fly by, si Fly solo, si Fly, si Butterfly, lahat na. Basta lumipad ka. Yan. Liparan mo si Clockwork. Ang di natin naramdaman dito, Jay, simula umpisa, yung high pick na Clockwork. Oo nga eh. No, high pick siya. Most ban din dito sa ating laro. Pero wala eh, parang hindi natin siya naramdaman totally sa game, no? Siyempre, special thanks to Dante Gulaman, ha? Dante Gulaman na yan. Dante Gulaman lang sa kalam. So, BKB magiging next item ni Chalice. I think against completed na para kay Huskar. Ah, si Ogre pa nga yung mag-ano rito. Crimson Guard. Kala ko si Centaur eh. Hindi pa rin talaga sila nag-Roshan, no? Nag-Roshan na kanina pa kakawala yung ladies. Nag-night time pa lang iniisip ko dito kung go-go na ba sila. BKB item? Wala pang BKB si Xiao Yu. Kailangan niya yan. Hindi nga lang BKB kailangan niya, Jay. Kailangan din niya ng nullifier. Ang dami, pati mahal yung nullifier eh. Eh, kaso yun yung kailangan key item eh. Lalo puro yun sa kalaban mo. And may mahuli ba? TP out, there's the Bramble, stun as well. Fire blast kasi. Eto, may stampede pa. Na-yules nga eh. Uy, dito mama yun o, terrorize. Ay, kapyos pa yung ano, remnant. Hindi, na-slow ka. Yung remnant mo, wala rin. Pag na-slow ka kasi, slow din remnant mo eh. Nagbigay. Nag-save si Somnus. Ibig sa... BKB na muna. Kinash. So, feeling ko, ano na talaga yan. Gusto nila tapusin na. Pang-ags na yun eh. Hindi, okay lang di BKB. Para talagang di ka mamatay. Mas okay na, safe. Kasi mapilitan ka pang dahil sa one wrong item mo na binili. Naimbestihagahan na daw ba yung sasakyan mo, Julius? Sige, sabi. Sagutin mo na lang yung tanong ko. Nahuli na ba ang kumasgas? Ang pumiso? Wala. Hindi pa nahuli ang pumiso. Dapat screwdriver nga yun. Pag ganun, gaganunin ko talaga yung head mo nun. Yung alam tipong shake mo talaga. Yung spaghetti. Yung spaghetti. Ano piling mo pagka gano'n talaga sobrang kadami na yun? Talagang binagra yung harapan. Aabutin na talaga yun. Caesar transform talaga yun. Hindi naman. Simple lang gagawin ko. Magdadamay lang ako doon. Yun lang naman. Ganun yung gagawin ko. Wala problema eh. Ang mangyayari na may nanggagasgas ng sasakyan doon. Yun lang naman. Up. Mabubuhay na silence eh. Hmm. So nice escape by ano rito, Muerta. Kung Team Bright daw to, panalo pa Spiky Gaming. Oo nga eh, di ba kinas natin yun? Anyari dun sa mundong ibabaw. Ay, the Team Bright dun, sobrang yabado. Lamang na labang. Kanila Roshan lahat, talo pa. Up. Wala, easy kill. Pagka-Glepner pa lang, tapos nag-multicast, no? Yung Power Blast. Dalawa na yung, ano natin dito, candidate sa Godlike, ha? Baka naman. Baka naman. Chalice, tsaka, ano. Nag-yes kami dyan, ha? Nag-yes kami dyan. Sure na sure sa yes yan. Uulit kasi kapag ka namatay, eh, di ba? Eh, ilang kills yun? 9 kills, pare. Na strict dapat. So, BKB completed. Alright. Double digit na lamang with 10K. And Gem, nag-invest na din sila dito for Ogre Magi. Pero ang yaman nito ni Templar, oh. Yaman pa rin. Pero kailangan niya... I-shard niya pa ba? Feeling ko pang BKB na eh. Since ang taas naman ng cash niya rito. Pwedeng BKB. Iniisip niya. Oh, pwede niyang bilhin naman na kasi anytime eh. Nagdadalong isip si Yoku rito. Si Yoku. Pero double D yung nakuha ni Somnus. Sarap si Doodle do. Pang-agro na ba to? Pwede. Ayun. Ay, creep sila Yules. Creep yun na Yules. Kaya nga eh, Glepnir, abutin ha. Papasukin nila dito yung Night Stalker. Makunat pa rin. Pero yung Torre, yung pe-pressure kasi nila dyan. Sino naka-Atos? Nice Atos by Muerta. Ito, BKB completed. Feeling ko it's time to fight for Spiky Gaming, Julius. Since BKB completed na rin naman for Ember. So double damage to eh. Hookshot? Ayun, tumalon si Centaur. Yup, and that's gonna be Muerta. Going down first, kung sakali, killing spree para kay Planet. That's Muerta down. Doesn't have buyback. Tier 3 is gone. Slowly but surely by Team Turtle. Mabasag sila dito, pero with a BKB swaggy. Jump in from the middle. Dito nga our Ember Spirit. Center down lang nakuha niya. Doon halos mamuntikan na yung other players ng Team Planet. Kung may follow-up lang yun, Julius. Kala ko nasira mo si Ember. Yung pala BKB na siya. Yun na eh. Completed na eh. Good kill kasi center rin nakuha nila kapalit Puerta lang pero nabasag ni third tower nila. In ages natin, Jay. Saglit lang. I mean, Roshan natin, next Roshan natin. Bilis lang respond dito. 20 seconds. And daytime, pare. So, baba. Kasi 25 minutes, ano dapat yan? Nighttime yan eh. Eh, since baliktad, dito ka ngayon sa bottom lane. Bottom lane. Dagdag ascension lang eh. Yes. Hindi, tsaka yung 25 talaga, nighttime yan, pare. No, nighttime nga yun. Baliktad eh. Sakbali. So, sisilip na. Sakto. Rush is up. Yep. Isisilip ba? Di. Lumabas sila. Sakto. 3 seconds bago mag-respawn yung Roshan. Kasi Ogre babalikan. Kailangan balikan. So, nag-BKB nga muna rito. Hindi na mag-share data si Templar J. Going for Daedalus. Pure damage. Hinintay nila siyang. Tagal na ito tumakbo rin kasi. Very interesting. Kahit yung porcento. 4-stop. Sabi, masupport ka. Bumili ng 4-stop kasi. So, silence lang ako eh. So, siya yung bibili dito. Daedalus for Templar Assassin. So, hindi nyo na nga siya shard, ano? Hindi siya mag-Hurricane Pike. Upgrade na muna for at least distance himself. Hindi, okay, Daedalus. Mapapunit mo yan, eh. So, Roshan is taken by Somnus, mga sir. Yung Huskar, pwede mo mapunit, Jay. Masasabay pa nila yan sa ano, Julius. Kasi ano yan, eh. Rush Banner, eh, di ba? May Rush Banner nga sila rito, pero... Na-force yung time-lapse doon, and ganun din naman for Ember. BKB. Butterfly for Weaver. Okay. Butterfly, fly high, ganun. Eh, nag-butterfly ka rin na si Boss Baby. Siyempre, sabi ni... Pati nga ulit, hindi ko nakita yung pag-butterfly ni Boss Baby. Dahil butterfly baboy ni Chalice. Butterfly effect. Yun lang, sa mundong... Kailangan ng butterfly effect sa mundong ito. Yun lang. Yun lang naman. Direct, pakita mo na si butterfly. Fly high, butterfly. Ito yung uod na naging butterfly na eh. Ayun o. Yeah. Uod na naging butterfly. Yun nga, ano bang galis ang magaling butterfly? Pero, ang taba na itong uod na to. Oo, medyo malusog siya. Medyo malusog yung uod. Sige, kain ng lupa siguro niya. Malusog. Malusog na butterfly. Na butterfly. So, ito, nag-sound play na nga. Naghahanap na ng mapipitas. Ayun si Ember, walang BKB to. Nako, there's the jump in. Hope stamp ko, connect, saksak, patalikod. Sunog sa apoy. Dagdagan natin yan. Mainit ka pala eh. Mainit ka. Ayan, fire blast plus fire burning. Parang katay na. Ako naman. Fire burning on the dance floor. Uy, godlike na ba? Godlike na. Unspottable pa lang? Dalawa pa lang yung ano, unspottable ah. Unspottable? Parang di pa yata masasama yung ano nila. Hindi, after kasi ng unspottable. Ano na yun? Wicked Sec. 200 gold away para sa agrim si Somnus and 3 minutes para sa kanyang Aegis nga rito. Oh. Pwede na silang humigron dito. Tatampo tuloy si Boss and sabi kasi niya, paano makakahabol? Gulping-gulping na sa team. Match winner pa. Nice direct. Gusto ka nila makahabol sa WXC points nga naman kasi direct. Oh, dapat duration talaga yun. O kaya, at even, ganun. Hindi, duration talaga. Duration, no? Tamang game on winner. Obvious na obvious eh. Pagka 2-1 pa lang, nung kita natin, palalo sa lane si Huskar. Unbeatable na yun eh. Hindi, yung mga 15 minutes pa lang, alam mo na. Oo, sabagay. Kasi di ba nagka-chat pa sa Twitch, ah. Swerte lang, boss, kasi AR trip ng mga better kanina. Patiktoin si Drake. Walang yung way dyan. Oo nga, pasayawin na lang, Drake, yung shadow fiend natin. Kasi eh, makulit na yung Drake natin. Oo. SF yan, pasayawin yan. Bakit yun? Ako ba lang gano'n dyan? Galing ah. Sige na, isang sayaw lang. Hindi na. Huling sayaw by Kamikasi. Spiky got this pa rin. Blabos, masabi ko, gusto mo, gusto. Eto, tingnan natin. Pupush na sila dito. Gagamitin ba nila rush banner? Halos na mag-adit yung Huskar, pero yun yung gusto niya. Another jump in. Present to War Runner. Wala siyang nahula, pero nag-Lepner kasi yung Templar Assassin. Kinakain niya rin dito yung Liporis ng Weaver. Pero Barracks is open. Somnus easily taking etong ang melee barracks, diretso na sa range rocks mga sir. Reset naman to, another glyph para sa middle lane siguro. Pero inisihan lang nila dito yung pag-push ang objective, Julius. Slowly but surely. Sabi ng tropahan Team Turtle and 2 minutes pa to para sa AD Somnus. Ito na yung ano, rush banner ginamit na Jay. Yep. And dito nga nila sa middle lane gagamitin yan. Kung di nila mababasag agad-agad yan, eh invulnerable nga po yung mga creep. Drop around! QNS! Here comes the Night Stalker, jumping in. Who's gonna be the target? Yung taga-terrorize daw, pero may ipit siya dito. Even with the BKB, basag kay Somnus ang muka. Nakuha niya ba? Wicked sick pa lang. Isa pa, Somnus! Ge, birahin mo! Ge, wala pang godlike! Ge, hindi ka ba, Somnus? Ay, nakapag-retraction pa. Naumepal pa yung centaur. Sunog yata sa apoy. Weaver, don't! Don't you ever! Dalawa lang yung wicked sick. Oh my God! Isa pa. Wala siya na buyback. Ah! Dalawa yung wicked sick. Wala na godlike. Ang sick. Wicked sick ang sick. Ayop yan yung godlike natin. Sure na yun eh. Kinuha ni Weaver eh. Ano yun yung wicked sick? Dalawa yung wicked sick doon. Wala. Ayan, sakto pa yung tanong. May godlike na po. Wala. Huwag mo muna ako tanongin, Atog. Sige, boss Atog. Ano ba yun? Sure na sure yun yung godlike na sure na sure sa Azurina yun eh. Ano nangyari? Wicked chick pa rin ha? Saan ka ba? Wicked chick. Ay, wala godlike. Shoot sa balde ang bet natin. Pati Wyvern, dinamay mo daw. Wala yung Wyvern doon. Kaya. Si Weaver. Gusto ko lang ano yun. Pero ito yung game highlights natin. Presented by Ship. Wala, one-sided talaga yung game natin. Yung godlike lang talaga. Hainip yan. Isa na lang eh. Sunog na kay Huskar yun. Umepal eh. Sabi ko na nga. Sakto pa sa double attack ni Weaver. Paras kasi silang ano, candidate nga sabi ko sa'yo. Isa na lang si Somnus. It's a tie patuloy. Yun na nun. It's a draw. Tinas dalawa nilang kamay. It's a draw. Pero yung mga nag-no dun, malamang ano yun. Hindi, monster kill pa sunod dun eh. Wala din. O nga, may monster kill pa. May monster kill pa eh. Wala sa nabanggit. Wala pa talaga pumatay nung pumatay. Ay no. Ito, dapat si ano ata nakapag... Si Clockwork sana, kayang napunte. Ay, kayang. Na ano, nabak damage. Na-return. Oo, na-return damage. Tapos, yun nga, napatay ni Weaver. Game 1, easy game, 30 minutes. Player of the game natin. Wala nang paligoy-ligoy pa, ano? Somno sa kanyang last pick, Huskar. Mga seryo, kailangan mo i-anticipate sa mga ganitong top caliber teams. Hindi natin makalusot yung mga cheese strat, di ba? Kasi alam mo naman yung Huskar, susulpot yan eh. Di ba? So, siya ang ating player of the game. Makakabawi ba, Julius? Yung Spiky, o tuluyan na silang magtatapos dito sa ating tournament. Tingin ko 2-0 na to. Handicap. Handicap tayo. Oo. Ano to? Yung pinakamataas. 13? Negative. 13! Mata, ano yan? Plus na lang tayo! Plus na lang tayo, yan. Plus 13.5, yan. Plus 13.5. Yan na lang. Mm. 300 lang. Trash lang. Trash lang. Yan, sa mga tropa natin, mag-message lang sa Kuyanik's page. Don't forget to use our promo code Kuyanik. Big letters lahat yan. Get up to 12,000 cash in bonus sa inyong pag-register, mga sir. Kung may account na kayo na nai-register nun, gagawin kayo ng bago. Ibang pangalan, pangalan ni Lola nyo, di ba? Mm-hmm. So, yun na nga, mga sir. Balik tayo sa Game 2. Don't go anywhere. Magbabalik kami. Promise, dagger out. Peace. Mga ganun lang.